Good morning mga guys! At narito tayo ngayon sa aking garden at mangunguha tayo ng coriander. Gagawa ako ng meatballs. Ilalako ko siya sa aking meatballs. Ayan mga guys, nandito lang yan sa aming garden mga guys. Ayan ang coriander leaves. At mamitas tayo mga guys. Isasama natin sa ating meatballs. Ayan mga guys, tuloy-tuloy lang ang ating pamimitas. At pagkatapos mga guys, gagawa na rin ako ng kalabasa. Pwede na natin lahok yan sa pasta with kalabasa. Ayan mga guys, for lunch. Dito lang, ang aking lunch ay dito lang ang nakukuha sa aking garden. Ay, hindi pala binibili ko ang aking meatballs. Ayan, hugasan na natin ang ating at kukuha ko ng itlog mga guys. Itlog ng chicken manok in the garden. Malapit lang yan sa aming taniman ng coriander. Ayan, baliktad pa ang aking editing ng mga manok. Ayan, ang daming chicken. Ang daming mga itlog mga guys. 3 days akong hindi nakapanguha. Ayan, ang ating eggs mga guys. It's very madilim. Dahil nasa loob tayo mga guys ng kulungan ng chicken manok. Ayan. Dumilim na. Ayan ang ating chicken. At ayan ang ating eggs mga guys. Kuhanin natin lahat. Ipapasok natin yan directly on the refrigerator mga guys. Ayan, tapos ibabalik na natin ang kanyang pugaran sa loob ng koral mga guys. After natin makuha ang mga itlog. So every 3 days ako nag-harvest ng eggs mga guys. Pagka sobrang dami na, every morning kinakain ko siya mga guys. Ayan isang tumpok. Ayan, ilalahok natin sa ating giniling ang ating eggs. Ayan ang ating kalabasa mga guys. Gagawa na rin ako ng kalabasa. Kalabasa with meatballs with kalabasa nga pala ang aking gagawin mga guys. Meatballs with, ayan ang ating kalabasa with coriander. Meatballs, ayan ating meatballs. I-mix natin together yung ating kalabasa mixture sa ating meatballs. Ayan mga guys. Itaktak na natin ang ating kalabasa sa ating karne. Ayan mga guys, mix all together. Malinis ang aking kamay mga guys. Mix all together ang kalabasa, coriander, asin at paminta. Ayan, make a balls mga guys. At ayan na ang ating meatballs. At ating iprito na ang ating meatballs. At pagkatapos nating iprito mga guys, ay i-oven ko naman siya with a mixture of tomato sauce. Ayan, in-oven ko na. At ayan na mga guys, ang masarap na meatballs. So let's start cooking naman kalabasa with pasta mga guys. Ayan, ginisa ko na lang ang kalabasa with sibuyas at bawang of course. Ayan, luto na. Lagyan natin on top and cheese. Ayan mga guys, ang aking pang dinner naman na tomato sauce. Let's eat na mga guys.